There was once a day that I would pray for you. I'd go and Hello guys! May bagong tayong tricks na gagawin. Nasubukan niyo na ba mag-browse sa YouTube at Facebook? Ngayon, tuturuan ko kayo ng tricks kung paano makapag-browse sa Facebook at YouTube tayong gagamitin. Sa video ito, APN tricks lang po ang ating gagamitin para maka-internet sa inyo. Ang tricks na ito, papakita ko muna sa inyo. Katunayan po natin guys. Ngayon, pumunta tayo sa settings. Then, go to network and internet. Hanapin na natin. Ngayon, pupunta tayo dito sa globe internet natin. Globe network. Then, scroll down. Click po natin ito, access point name. Then, next po nito, click natin itong plus sign para mag-add ng APN. Sa name po, kahit anong name ang ilagay natin, kahit name ninyo, name ng aso ninyo, name ng pusa ninyo. Ang ilalagay ko nga pala po dito ay pangalan natin. Ian D. Yan po. Kahit ano po pangalan diyan. Then, click OK. Ang sa APN naman po ay ilalagay po natin to www.google.com. Yan lang po, www.google.com. Then, click OK. Punta naman po tayo sa server. Ang server po natin nito ay ilalagay po natin internet. Bakit ko po inilagay yung M? Ang M po magsisilbi po itong validity ng ating APN tricks. Ito po ang magiging silbing para tumagal ang ating APN natin. Then click OK. Dito naman po sa authentication type, click po natin. Then piliin po natin tong pop or chat. Na-click na po natin tong authentication type. Dako naman po tayo sa APN protocol. Ang APN protocol po, ang P4 po ay hindi po maganda yan dahil ang based po sa location natin, minsan panibagong ang net natin. Mabago-bago ang net natin. Kaya pipili natin tong IPv4 over IPv6. Then click natin ito. Then pinili po natin yung APN protocol para ano masagap nyo sa dalawa ay magiging work po ito. Next naman po sa APN roaming. Ang APN roaming po nito ay dito lang po tayo mag-iiba. Kanina po APv4, APv6. Ngayon naman po dito APv4 naman po. Click po natin itong ABV4. Auto-save na po yan. Dito naman po sa barrier, nakaset po yan sa unspecified. Dapat po, hindi po nagbabago ang signal sa inyo, LTE. Alisin po natin yung unspecified. Click LTE, then okay. Kung nagbabago naman po, unspecified natin. Dahil minsan po sa ating nagwa-working po ang unspecified. Pwede naman po dalawa to. Dalawa po pipili natin. Then, click OK. Check po natin mabuti. Wala po tayong babaguhin sa APN tricks natin. Then, click 3 dots and save. Dapat po, ang APN tricks natin ay nakaselect. Nagsasabing, patuloy lang po ang pagsisikap para maabutin natin pangarap.